maglagay ng memes sa inyong video tulad nito. Wala na, finish na. Yan, atin po guys. So guys, punta sa app na ito, Kinemaster o Kinemaster. Tapos, i-click na itong nasa gitna. I-open natin yung Kinemaster. I-open natin itong nasa gitna. Tapos, pindutin nyo itong nasa itong 16.9. Yan. Tapos, pumili kayo ng media na gusto nyo i-edit. Click natin ito. Tapos, yan. Try natin i-play. Check lang natin, tapos try natin i-play. Okay. Okay na siya. Punta ka sa layer, tapos sa media. Hanapin mo yung clip mo na ilalagay. Yung mga dinownload mong memes na gusto mong ilagay na nakakatawa or bahala ka na anong gusto mong ilagay. Basta pala yung mga memes pala. Yan. Tapos, pag nahanap mo na siya, i-click mo lang siya kung saan mo siya gustong ipunta. So yan, kakarap natin siya. Pagpagdikitin natin para walang makitang itim. Tapos mask natin. Yan, paborito ko pang bilog. Nakatang square na lang. Tapos check mo. Tapos, ayan, ilagay mo siya dyan. Basta bala ka sa mo gusto ilagay.